Han, come here, Han. How look? I'm proud of this look. Good morning, Philippines! Good morning, mga loves. Good morning, mga loves. Ngayong araw is maulan, mahangin. Pero good morning pa rin. Yung mani, kinain ko, kain-kain. Kumain ako kahapon, kumain ako everyday. Hindi pa rin tapos. Look. Meron pa rin. And meron na naman tayong bagong labahan. And maglaba tayo mamaya. Tignan natin yung garden natin. Okay? Tignan natin kasi nag-ulan. Parang may ulan man. Uy, nag-stop na. Nag-stop na siya. Nag-harvest ako kahapon talaga. Look. Hinarvest ko talaga sila yung iba. Okay naman pala. Hindi na kailangan hindi na kailangan magtubig kasi nabasa pala sila sa ulan. Ay, sili. Atsal pala ito or sili? I think sili ito. Cucumber natin. Oh, lumaki na. Lumaki na din yung ano natin. Ito, sana patuloy silang lumaki at lumago. Ito, kailangan na din mag-harvest. More salad, diba? Harvest, daming salad guys. Itong pichay natin na nagbulak-bulak, nakakaloka. And nakakaloka itong pichay. Maghanap ako guys sa Amazon, mag-order ako. Yung iba yung variety niya. Ay, hindi ko talaga alam kung kailan ko ito guys. Kailan ko i-harvest. Itong po natin, ang saya nito. Lettuce po yan. Harvest itong garlic po yan guys. Look. Garlic. At saka ito nagbulak yung arugula natin. Hala, ang saya ng ang saya ng lettuce guys. Oh. Ang taba-taba. Ang taba-taba ng mga lettuce ko. Tignan mo. Diba? Ang taba-taba ng mga lettuce. Ang saya-saya. Oh my gulay. Nag-harvest na ako guys. Yung hinarvest ko kahapon is yung mga sa ilalim, yung mga old leaves. Pero look, ang saya nila guys. Ang saya ng garden. Tignan nga natin itong talong. Itong talong ko ba, ang daming kumakain ng dahon. Nakakagalit. O, look. O, patayin ko na lang sila sa kamay ko kasi kinakain talaga nila yung dahon guys. Oh. Kailangan kong i-spray na naman. Hala guys, may bulak na. Look, may bulak na guys. Ito yung tomato natin, may bulak na. Sana tomato na yan, di ba? Lumaki na. Oh. Happy naman sila guys. Okay naman, lumago naman din. Iba-ibang klaseng po ito. Cucumber. Yan. Atsal at saka tomato. Ang saya talaga nito. Ito talaga. Nagustuhan ko talaga bid na to. Parang ang lago-lago. Dito din oh. Zucchini na po ito oh. Bunga na ba yan guys? Diba? Zucchini na yan, diba? Bunga na yan. Talaga. Nagbunga na siya. Ang saya pag may garden pala eh. Yung parang nakikita mo na sobrang lago yung mga pananim mo. Ganon, di ba? Kakaiba pala talaga. Look like nag-harvest ako ng ng lettuce. Ang daming lettuce, ang sasaya. Parang ang saya nito eh. Fresh salad, ganon. Excited ako sa mga talong, tomato. Anyway guys, so hindi na ako magtubig usually every morning talaga ako maglagay ng tubig or if kung sobra yung init, morning at saka like mga 8 o'clock at night. Kasi yung 8 o'clock dito is wala pa mayroon pang araw. So kaya late na talaga ako Pero kung okay naman yung panahon, hindi masyadong init na sobrang na-dry ng tingnan ko kasi kung sobrang dry kasi itong mga plant na tinanim ko mostly gusto nila yung moist, yung especially lettuce. Nag-harvest tayo ng green onion guys.
Masarap mag-cut ng green onion na gamitin mo yung ganito, scissor. Tawagan nga natin yung kapatid ko. Meron akong i-insert dito nga na video na sinid ng kapatid ko. Pusa. Yung pusa nila, sabi ko, kinulong nila kasi para hindi makawala. Kasi lumayas, bibi pa kasi, and din kinuha ng kapitbahay, paglaruan ng mga bata. So, kinulong nila, ipakita ko sa inyo, sabi ko, habang nakakulong yan, bigyan nyo ng tubig. Pero palabasin nila para magpupo at saka magbibi, para umihi lang at saka alam na. Sabi ko, okay, sabang nandun siya sa loob, lagyan niyo ng laruan na nakabitay. Nilagyan nila guys ito. I-insert ko ditong clip. Ang saya ng pusa. Irneng? Wa man lagi ka nag-send og video. Inanti ka nga videohin ng iring og iro. Mga itoy. Asa man rong iring? Nalibang na na. Naunsa day mo day? Ganun, naghigda man kasi minto. Mo na, makadaot mo na. Ganun, wa lagi nakuha yung kwarta. Wa na yun nakuhang kwarta. Asa man ka nagtanom og mga gulay? Naday may bukid ha. Na ako'y balita. Saman, ayaw ni. Na, maayo. Asa man si Inday? Dili. Padungga. Padungga si Mapapa. Magbulag minitami. Joker? Magbulag na minitami. Naman. Nakakita mo og bata. Ha? Bakit naman? Nakakita mo og bata. Unya okay raman si Tami. No, sa tagig. Nagiging! Okay raman siya. Ingon man siya maaro maka-anak ko. Ambot ni mo. Biyaan ako. Ingon pa siya, biyaan na lang daw siya. Nakaako ka ginagbiyan eh. Okay raman siya. So biyaan na lang. Hala! Sabali aki. Alangan aron maka-anak pug ko. Sabali, sa una, wag ka mga nganak, karoon na una. Taon, nagapa ka ba siya naging? Itara na ka ba na, hindi ka na ano mo. Di ka malukoy na. Di ka tatuhin ka nga gis. Ipantos, di ka naon ka. Ano ba ito? Sige, Naon mo. sige paantos. Maging, ubos kami yung lambo. Tiguan naman siguro ka din. Hindi mo panguna-una ba? Tiguan na. Tiguang kay alangan di matiguang, tiguang naman pud mo. Anong saan taon to eh? Kagod, kung ka naman ka. Di ka maluin kami. Karoon na lagi kunuhay ka. Nga, tiguan na. Hindi na naon. Ate Kra. Tanawa lagi na yun ba? Drama lagi. Ate Kra. Ate ka. Di ka maluin ka. Lagi mo nga naon na. Yung pag natay bawas, kinaiya. Lagi mo ingon na. I told my father that I'm leaving you. He get mad. You gotta stop playing games with people on it. It's really not funny to do that to people. He get mad. He's like, my dad is taking care of you. I know you're leaving him. That's a karma.
Nasa tummy. You shouldn't be doing that to people. It's not good. Katawa lang sa tummy. Na-prank! Na-prank na ta mo. Imong tanggi videohan si Papa day. Wala tayo, nakikiram mo papa. Unsa na may hitsura sa naong ni Papa day? Unsa man day nito upo day mo day? Nito upo day mo? Paibos sa tao. Paibos mo sila yung nganaw. Nganaw din mo na kami. Di mo na may ubos basta prank. Asa man ako na biyaan. Ingna si Mama dito day video day. Tama na. Day. I-prank ba? Ingnon ba unya video unya inga ate ka. Hello. Guys, every time na lang nakakain tayo, mag-start tayo ng vlog. So ngayon, ang gagawin ko is mag-ano tayo ng spam. Ipa-fry ko itong spam. And mag-init tayo ng rice. So, mag-init tayo ng rice. I-fry ko yung spam para mag-crunchy brownies. And then mag-init tayo ng ano pangalan nito? Burrito. And then i-roll natin siya, guys. Ang tagal ng rendering ng video ko this morning. Nag-edit ako isang video. Guys, I hope nasayahan kayo guys sa bagong natin, sa bagong mga pa-effect. Tamis sound effect. Sound effect and video effect. Sana nasayahan kayo guys sa mga effect like this. Oy! Like this. Oy! Mga effect ni Tami. Saya na nag-enjoy kayo, di ba? Ang saya naman kasi. Okay naman sa kanyang mag-film pala. Maybe do all that stupid crap. Naintindihan pala niya ako, guys. Twist my arm. No, I don't twist your arm. No, you gotta do the stupid crap. Oh, but it's so funny, honey. It's so cute. You're the cutest. Naintindihan pala niya ako, guys. Mga Tami sound video effect. Pinaka-cute husband in the world. Oh, that's why he is wearing that again, guys. That's his working shirt. And it's so dirty in the back, at the back, because Under the car. yeah, his car is some problem, and he lied down on the ground under the car and checked something. So he want to fix it himself, and I don't know. He don't want to fix it himself, but everybody else is gonna take over a week to do it. Yeah, he called some repair shop. Crazy money, what the hell? Yeah, it's very expensive. They don't call you back. Yeah. That's stupid crap. I'm gonna get in here and get the oil. They don't call you back, and it says it takes a while. If they will do it the next week, you know him, cannot live without car, guys. Siya, guys. Gusto ko lang talaga siyang mag-fry, guys. Yung talagang as in crunchy na sa labas. Yun yung pinaka-gusto ko. And also, may texture yung pagkain natin, yung burrito. So, yun siya, guys. Ininit ko lang siya dyan. Yan. Dyan lang siya. Initin ko lang yan. Nilagyan natin ng rice. Rice is life. Yan. And masarap ito pag may gulay, pero wala akong tayong gulay. Somebody's watching here. Ito na siya, guys. Look at it. Is it good when you go to work or you go somewhere that you don't have to Right. Sarap siya, eh. I want Tabasco. Tabasco. Dagdagan ko siya ng ito. Ito yung pang container. Ipasok ko siya sa loob, guys, dahil I think enough na yung sun na para sa kanya. You know what I mean? Yun, nilagyan ko lang siya, guys. Itong plant. Lagay natin dito. Yun, and then tubigan natin mamaya kapag ando na sa loob. Tawag dito. Oopsie.
Ito guys, pinutol ko yung mga sira na dahon. Ito hindi ko muna putulin kasi baka maging okay. And then hinugasan ko yung mga dahon kasi ang daming parang sticky. So hinugasan ko sila. Look. So babayaan ko munang mag-dry. Hi guys, it's 6 o'clock. Welcome back to my channel. It's 6 o'clock. Galing ako sa labas, guys. Walang katapusan na ano, di ba nagsabi ako sa inyo the other day na i-transfer ko yung mango. Ngayon, mango, tumaas. I mean, you know, maganda na yung tubo ng mango. And then, wala akong container. I mean, meron akong container. Pero gusto ko gamitin yung container na may lupa na. Andagdagan ko na lang siya ng konti. So, ngayon, yung container na gusto kong transferan ng mango, meron pang mga seedling ng red bell pepper, tomato. So, ngayon, sabi ko, sayang naman. May tinapon ako, guys, ng mga tomato. Pero mga ilan-ilan lang yun. And also yung bell pepper. Before ko siya tinapon, naghanap ako ng lugar na matatamnan ko. May ugat na yung mango, and then konti lang yung lupa, 'di ba? Hindi siya masaya ganun-ganun. So yun yung inano ko ngayon. Hindi pumasok lang ako because of this guy. Pumasok ako, sabi niya pahinga ka na kasi sobrang init sa labas. Yung hindi nga ako nag-vlog doon kasi sobrang yung humid, grabe. Okay, here's the mango and I'm going to move it here. Pero kailangan ko siyang lagyan ng maraming soil. Ito siya ngayon. Transfer natin. Hopefully okay lang ito mag-transfer. Guys, hopefully fingers crossed until mabuhay itong ilang taon. Kahit winter na. Diba? Look, yung ugat niya, oh. Look. She is gonna bankrupt one of you or both of you, and she's gonna go to the highest bidder. I said, whoever Han, come here, Han. How look, I'm proud of this. Look, so proud of that. Is that a mango? Yeah. Why the leaves brown? It's a baby. It's just started. Okay. That's how it looks. I have one thing. That's all I need. Sana mabuhay ka. Please let this grow until few years and then I can eat mango. Yung pusa ng kapitbahay namin, andun siya. No. Stami. Ish, kapagod. Look at Rook, she cried. She cried. Look, Liam is over there. I'll get him. Roxy. Roxy, listen. Go in. Go in. Go inside. Very, very nice. Kakain lang kami, guys. Salad yung kainin namin. Leftover salad. Lagyan ko siya ng... Gusto ko ng sweet. Gusto ko ng matamis. And then, kakain kami ng salad. Pinasok ko na itong isa. Dito. Yung isa, ipasok ko yon bukas. Hopefully, this one is masaya. Hello, guys! It's 9 o'clock na. And, pumunta lang kami sa labas. Asan na? Where are you? It's right here. Is it like 1, 2, 3? I know we should put one on each side over there. I know you like the other ones better because they make that real ring on the ground. No, I like the one that you have. Do you? I thought you like that because it makes No. a ring on the ground. Let's go in. Nag-ano lang kami, nag-usap-usap doon sa labas.
kung anong gagawin. Kasi may mga lights doon na para nilagay namin sa walkway. Yung iba, hindi, may isa hindi nag-on at saka kulang pa. I mean, meron naman, marami kasi saming light doon yung sa walkway. Marami siya. And kailangan lang ng rechargeable battery. We're going to end the vlog. Salamat kayo sa panonood. And we will see you guys in our next video. Say bye-bye. Bye, guys. We don't have any more. We don't have much vlog today. You too. Bye, guys. Everybody's waiting for the trees. Yeah. Okay, guys. Bye. See you tomorrow, guys. Bye. Good night.